Nagsimula na nga ang paghahayag ng mga gustong kumandidato para sa midterm elections. At sa kabila kabilang deklarasyon, siguradong nagsisimula ng mga mpanya ang tatakbo sa posisyon. Pero hindi po maiwasan uh, na sa ganitong pagkakataon ay eh magkaroon ng premature campaigning. Pero ano nga ba ang premature campaigning? Yan po ang himayin ni Prof. Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor. Maraming salamat at magandang umaga. Siguro napapansin ngayon ng ating mga mamamayan na marami ng mga nakapaskel na mga campaign para Of course, hindi pa naman sinasabi kung anong mga iboboto natin sila. Pero minsan, subtle na sinasabi na kung sila'y magiging gobernador o pagkasenador ang kanilang tatakbuhan sa eleksyon sa 2025. So maraming nagtatanong, hindi ba ito paglabag sa batas? Hindi ba ito premature campaigning? Alam mo, sa Omnibus Election Code, sa Section 18 nito, Batas Pambansa 881, malinaw na pinagbabawal ang premature campaigning. Ito yung pangangampanya ng isang kandidato o ng mga taga-suporta niya na hindi pa nagsisimula ang campaign period. Yan ang dating batas at ito ay pinaparusahan ng disqualification. Subalit so noong 2007, nagkaroon ng batas yung Republic Act 9639 o yung Automated Election System na kung saan na amyandahan ang diwa ng kung ano ba yung kandidato. Kasi dati, ang isang kandidato, pang nag-file ka na ng Certificate of Candidacy mo, kandidato ka na. Ngayon, ang kandidato ay nagiging kandidato lang officially kapag nagsimula na ang campaign period. Inuulit e ko, nagiging kandidato na lamang sila pag nagsimula na ang campaign period. Noong 2009, nagkaroon ng celebrated case sa Korte Suprema yung Penera versus Comelec na kung saan inilahad na ng Supreme Court ang pulisya na hindi na pinaparusahan ang premature campaigning. Sapagkat kung titingnan natin, wala nang kandidato bago magsimula ang kampanya. Bagamat nag-file ka na ng COC, magiging kandidato ka lang officially pag nagsimula na ang kampanya. Sa kahit pa ikaw ay mangampanya, bago ang campaign period, hindi ka pa naman kandidato kahit nag-file ka na ng COC. Yan po ang batas. At ang sabi nga ng PINERA, uh, na isinulat ni uh, Justice Carpio, hindi ang Korte Suprema ang dapat nagpapalit ng batas kung may reklamo tayo dito. Dapat ang legislature ang balikan ang RA 9639 kasi nga naman ano pang pa saysay ng batas na pinagbabawal ang premature campaigning kung ang kandidato ang premature campaigning mag-apply lang sa isang official candidate. Ang eh, official candidate nagsa lang when the campaign period begins. So there is nothing to no one to campaign prematurely kasi nagsisimula lang silang maging kandidato pag nagsimula na ang kampanya. Medyo may problema 'di ba? So Inuulit ko, hindi po illegal ang mga nakikita ninyo mga campaign posters. Bagamat naandyan yung mga yan, kung dating batas, bawal. Pero ngayon, hindi na po bawal. Hindi na pinaparusahan ng batas ang maagang pangangampanya. Sabagat sabi ko nga, kahit nag na sila ng COC, hindi pa sila official candidates. Yan po ang kabalintunaan ng ating sistema sa bansang ito. Maraming salamat at yan lamang ang punto de vista ka ngayong araw na to Balik sa inyo dyan sa studio. Good morning! Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.